Baka ma-encounter nyo rin sa mga sasakyan ninyo yung ganitong problema. Kahanap ninyo, akala nyo may problema dun sa mga suspension, pero yung problema pala nandito sa... So yun mga bay, balik ulit tayo dito sa shop. So medyo matagal tayo na hindi nakapag gawa ng videos. So kagaling lang natin ng Mindanao, no? So nag-tour tayo dun sa from Surigao to Bukidnon, then Davao naman, tapos pabalik dito. So may isi-share lang ako ngayon with regards naman dito sa brakes natin. Okay, so ito yung caliper pin natin, yung tinatawag na caliper pin. So sa mga Toyota Wigo, ayan, Toyota Wigo, Mirage, meron tong tinatawag na rubber. Ayan, ito rubber bushing. Kita mo ito ba? Ito rubber bushing. Dalawa yan. Ayan, dalawa yan. So, ito mga bay, ingatan nyo to kasi dati nagkaroon na kami dito ng back job. Okay? So, hindi napansin ng technician na itong, nung tinanggal niya yung caliper, dahil nag-brake cleaning siya, so brake cleaning lang yung ginawa, brake cleaning lang yung ginawa. Tapos, nung binalik na, hindi niya napansin na natanggal pala itong, itong mga bushings dito. So, dalawa yan mga bay. Ito nga, wala na isa eh. Yan o. Wala nang isa. So, dalawa dapat yan. Ganyan. So, ang nangyari, hindi niya naikabit yung bushing na yon. So, nung ni-road test na, doon na lumabas yung problema. Nagtataka kami kasi kahit hindi balubak, meron siyang parang maingay doon sa kanyang suspension. Parang ganyan. Gumaganyan yung tunog. Okay, so nagtaka kami ngayon bakit nagkaroon siya ng tunog na wala namang ginawang kakaiba, PMS lang naman. Tapos nung pinasok siya dito, wala namang problema. So ngayon, pag-imbestiga, ito pala, ito yung naging problema niya. Itong bushing na to kasi natanggal na siya yung dalawa. Kaya nag-iingay kasi ito mga bay, caliper dapat 0 to 0 dapat yung clearance natin pag pinasok natin yan dito. Ayan. Yan, papasok natin yan dyan. Dapat 0 yung kwan. Kaya binagyan nila ng bushing. Ayan, itong rubber bushing na yan. Yan yung magpapasikip dun sa ilalim para para walang play yung caliper natin. Kasi pag yan, wala na yung bushing, magpi-play to at yan magsisimula yung ingay. Kahit hindi ka hindi maan sa malubak, uneven lang yung kalsada, is maingay talaga siya. So, i-check nyo yung na yun kasi may na-encounter na pala namin to na ganito. Kasi baka ma-encounter nyo rin sa mga sasakyan ninyo yung ganitong problema. Kahanap ninyo, akala nyo may problema dun sa mga suspension, pero yung problema pala nandito sa caliper pin bushing, rubber bushing. Okay? So, yun lang mga bay. God bless.